Ang kairiba, madya na! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Ang tamang oras po, alas 5:03 na ngunya na pagkahapon. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila. Okay, good afternoon, and good afternoon to all the listeners or rather followers of the program Bareta Action as in Information, which is the news, action, and information. Laban ng Pilipino. We are here again in 1 hour na pagtatalakay sa mga problems, sa mga regarding sa mga namamayagpag ngayon na time for election time already, and election is soon to come, May 9, 2022. So, madyan na po kamo, ibanan po nindo ako, tanganing magtalakay kita kan magkapirang bareta. At bigyan natin ng aksyon kung paano. Okay, sa pamayukan mga bareta, tandem kay VP Robredo Matibay. Ang mga rosa di magtatagumpay according to VP Kiko Pangilinan. Gun ban, re-reviewin ng COMELEC. Alert level 2-0 di na kailangan ng DTI.
Mag-ingat sa abo ng taal. Ayun, delikado po yung abo, lalo na yung may mga hika, according to DOH. Tunay na pagpaba. Rocky naman nagbigay ng plataforma sa pagsayaw at pagbibigay ng speech. Ng nasyon, inuuna ang bansa. May iwasan na operasyon, baklas. Ngunya na nasa campaign period na posible sigon sa Senro Iriga. Kasi Roy Cottrell liwat na nagpapagirumdum sa mga konsumidores na magtipid sa paggamit ng kuryente ngunya na tag-init. At pila ng Legazpi City LGU makakapagsagawa ng prosesyon ngayong Semana Santa pinaboran ng Bicol AITF. Tayo na't lumaban. Balik ruta ng provincial buses ginhawa sa mga pasahero. Sumulong Publiko inimbitahan sa final testing ceiling ng BCMS. hukat magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. May birthday wish pala si Duterte. Malinis patas na election. Ipanalo ang Is this true? Pilipino. Malinis and patas na election. Okay, sa detalye kan sa rutang nagkatirang bareta. Ating ibalik Manila, Philippines, nanindigan si Vice Presidential Candidate at Senator Kiko Pangilinan na matibay ang kanilang tandem ni Vice President Leni Robredo kaya hindi magtatagumpay ang ibang tambalan na isinusulong ng ilang publiko. patayan at panggagancho. Duterte tandem na isinusulong sa Mindanao. Sinabi ni Pangilinan na nakabatay ang kanilang tandem ni Robredo sa prinsipyo at sa pagnanais na tulungan ang bansa at mga Pilipino. Dapat Aniya halos 30 taon na ang pinagsamang karanasan nila ni Robredo pagdating sa pagsusulong ng kanilang mga advokasya at pagtulong sa mga Pilipino bilang abogado na nagbibigay ng libreng tulong legal. Ayon pa kay Pangilinan, ang pagsusulong sa Rosa Tandem ay isang desperadong pagkilos. liwanag ng bukas. Isang desperadong pagkilos para pigilan ang momentum ng kampanya ng oposisyon na lalong lumalakas pagkatapos ng sunod-sunod na malalaking grand rally sa iba't ibang bansa. Ating ibalik Gun ban, re-reviewin ng COMELEC. Dapat lang, oo, nag-umpisa na. Manila, Philippines, plano ng Commission on Elections na reviewin at isaayos ang panuntunan sa exception ng sana gun ban ngayong panahon ng halalan upang mas mabilis na maserbisyohan ang mga kwalipikadong sektor. We will push for the review and recalibration of the gun ban exception and security application guidelines ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia para umano itong mga miyembro ng Judikatura, mga prosecutor, mga abogadong miyembro ng Public Attorney's Office, mga tauhan ng pamahalaan na may sensitibong mga posisyon, field personnel ng COMELEC at iba pa. Makikinabang din dito ang mga negosyante, mga security agencies at mga individual na may beripikadong banta sa kanilang buhay. Nais din ng COMELEC na magpatupad ng desentralisasyon sa pagsasampa at proseso ng aplikasyon sa mga regional offices makaraang umayos na ang sitwasyon ng bansa sa pandemya. lumaban, ibalik Alert level 0 di na kailangan ng DTI. nating Hindi na kailangan ng bansa na ibaba ang COVID-19 status nito sa alert level 0 dahil totally open o bukas na ang ekonomiya ayon sa Department of Trade and Industry. Sa amin ho, hindi na kailangan mag-alert level 0 kasi bukas totally open ang economy. Napag-usapan namin sa AITF, Interagency Task Force for a while. Yan at kami from the economic team. Nakikita natin open naman ang economy. Pahayag ni Trade Secretary Ramon Lopez sa Super Radio. Ayun to. Aniya ilang mga lugar na ang nasa alert level 1 ngayon bumalik na sa rin sa 100%
ang operasyon ng mga negosyo maging ang sektor ng turismo Pinapagpaba ay bukas na rin sa lokal at foreign tourist. Maayos na Kabilang sa Alert Level 1 ang Metro Manila at 47 iba pang lugar mula Marso 16 hanggang Marso 31. ganan Itong Alert Level 1 andoon na tayo. Ang pinagkaiba na lang ng Alert Level 0 ay yung mask. Yun na lang nakikita natin. So hindi na kailangan for paliwanag niya. hustisya Sinabi pa ni Lopez na hindi nila irerekomenda ang pag-alis ng face mask kahit patuloy na sa pagbaba ang mga bilang ng kaso ng COVID-19 infection. Pilipino Inimok na rin ni Lopez ang publiko na dapat na magpabakuna ang lahat at magpa-booster shots. lumaban Una nang sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na pinag-aaralan na ng gobyerno ang posibilidad na ibaba pa sa Alert Level 0 ang mga nasa Level 1. at magpasya Laban, Laila de Lima Ating ibalik ang hustisya Okay, may warning din ang DOH. Naglabas ng mga paalala ang Department of DOH sa mga residente na malapit sa Bulkang Taal sa mga panganib na kalusugan na idudulot ng paglanghap ng kalalasong ibinubuga ng alborotong bulkan. ang hustisya Kung sulfur oxide ay isang nakakalasong usok na maaaring makaapekto sa kalusugan ng mga tao at hayop, nalo pati na rin ang mga halaman, maaari kang ma-expose rito sa pamamagitan ng paglalanghap ng hangin na may sulfur oxide o sa pamamagitan ng skin contact ayon ng DOH. inuuna Partikular na pinapaalalahanan ng DOH ang mga taong mahihina ang baga, may sakit sa hika, may sakit na respiratory na maaaring magdulot ng hirap sa paghinga. Bukod dito, maaaring magdulot ang sulfur oxide sa pangangati ng balat, pangangati ng mata, mucus secretion, bronchitis, pag-uubo at hika. Ang matagal na pananatili o paglanghap ng mataas na konsentrasyon ng hangin ito ay maaaring magdulot ng pamamaga at iritasyon ng baga at mga daluyan ng hangin. lumaban ibalik Pinayuhan ng kagawaran ang mga nakatira malapit sa bulkan na palagi ang magsuot ng face mask sa napanlaban sa sulfur oxide, hindi lang sa COVID-19, pagsasara ng mga pinto at bintana ng bahay, huwag lumabas kung hindi naman kinakailangan. ating ibalik ang hustisya at pag-asa Laban, Laila de Lima Roque nagbigay ng plataforma sa pagsayaw at pagbibigay ng speech. Manila, Philippines, patuloy na ilalapit ni Senatorial Candidate Harry Roque ang kanyang plataforma sa nakabatay sa karapatan sa kalusugan, hustisya at serbisyong panlipunan sa mga botanteng Pilipino sa pamamagitan ng public speeches at pagsasayaw. walang patayan at panggagan Sinabi ng dating party list congressman na ang kanyang estilo ng pangangampanya na kinabibilangan ng pagsasayaw sa kanyang mga China o ganan talumpati ay nakatulong sa pagbibigay ng kanyang iminungkahing Senate Legislative Agenda sa mga tao sa mga political rally sa buong bansa. ating ibalik Kung mahalal nga ako nangako si Roque na mag-i-sponsor ng mga batas na mas mabuting pagpapatupad ng pangangalagang pangkalusugan, paglikha ng kabuhayan para sa mga Pilipinong naapektuhan ng pandemya at kalamidad. Mga reforma sa sistema ng hustisya at pagwawakas ng kagutuman sa bansa. Lumulong ang bansa Binigyang diin ng dating presidential spokesman na ang pagsasayaw nito sa unit team sorties ay nagpalakas ng komunikasyon sa pagitan niya at ng mga tao, partikular na sa mga probinsya. hustisya at Sinabi niyang dahan-dahang nabura ng pagsasayaw ang impresyon sa kanya bilang ferocious person at nadadagdagan ang likability factor. ating ibalik ang hustisya at pag-asa May hiwasan operasyon baklas ngunya na nasa campaign period na. Posible sigon sa Senro Iriga. ng Pilipinas Pasurico 3, liwat na nagpapagirumdom sa mga konsumidores na magtipid sa paggamit ng kuryente ngunya na tag-init. ang nasyon inuuna ang bansa
hindi China. Election watchdog. Kontra Daya, flag 124, party list. Groups participating in the 2022 elections, 3 of them are from Bicol region. Ibalik Bicol Saro, Ako Bicol, and One OTAT Bicol or One Unified Transport Alliance of the Philippines. Bicol region are among the identified party list to have issues that voters should be concerned about according to Kontra Daya recent report. For the former, it is the link to political dynasty, and for the latter, it's the connection with big businessmen. ang bansa, tuwing Big businesses rather. In the report, Kontra Daya states that Bicol Saro, first nominee Nicolas C. Enciso, the 8th, was a former representative on One Pacman party list, while third nominee Delia Simbulan is the former municipal mayor of Navaca Camarines Sur. ating The report also reads, Ako Bicol's incumbent representative Elizalde Esco is the owner of the Sunwest Construction and Development Corporation, the contractor of the Bicol International Airport Package 2A in 2016, which also bagged 1.32 billion government contracts during the pandemic. ang laban ng The One UTAP party list has no mark under any of the categories that Kontra Daya used for plugging the over 100 party list groups, which also include dubious advocacies. pwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Ating ibalik Okay. Connections with government or the military, incumbent officials, and with court cases and criminal charges or implicated PDAF scams. The Kontra Daya, however, mentioned in the report that its first nominee, Ezequiel P. Longares, was PDP Laban Legazpi City Council President in 2018. siya kung nais natin. The report also includes the 53 party list groups that are unplugged. This includes Kusog Bicolandia, which according to its description and was cited in the report, it will come champion the formulation of programs and projects under an integrated socio-economic plan for the Bicol region. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Okay, apela ng Legazpi City LGU na makapagsagawa ng prosesyon ngayong Semana Santa. Pinaboran ng Bicol AITF. BMF Bicol, inanunsyo ng Legazpi City LGU na inaprubahan ng Bicol Interagency Task Force ang kahilingan ng lokal na pamahalaan na magsasagawa ng prosesyon ngayong darating na mahal na araw. Batay sa impormasyong ibinahagi ni Legazpi City Mayor Noel Rosal, sinang-ayunan ng DILG Undersecretary Pimaco Densing ang papila ng LGU na idaos ang naturang aktibidad ngayong buwan ng Abril sa kondisyong mahigpit pa ring ipasusunod ang mga umiiral na health protocol. Hustisya at Dagdag pa ng alkalde, ang mababa o manong kaso ng sakit nitong dalawang magkasunod na linggo sa lungsod at ang magandang performance sa vaccination program, ang ilan sa mga naging batayan kung kaya't pinahintulutan ng Bicol IATF ang kanilang apela. ibalik Matatanda ang dahil sa banta ng COVID-19 pandemic, 2 taon nang hindi na isasagawa ang mga nakaugaliang aktibidad tuwing mahal na araw, gaya ng prosesyon, bunsod ng pagbabawal sa mga maramihang pagtitipon. ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Balik rota na ang provincial buses ginhawa sa mga pasahero. Pinaboran ng pasahero party list ang naging hakbang ng gobyerno na ibalik sa normal na operasyon ang mga provincial bus sa NAEDSA na halos 2 taon ding nagpahirap sa mga mananakay sa Kalakhang, Maynila. Ating ipanalo ang laban. Malaking kaginhawahan ito sa ating mga kababayan. 2 taon ding nagdanas ng matinding paghirap ang ating mga kababayang bumibiyahe papasok at palabas ng Metro Manila dahil sa mga kawalan ng mga bus sa EDSA kaugnay ng mga ipinatutupad na guidelines ngayong pandemya ayon kay pasahero founder Robert Nasal. Reaksyon ito ni Nasal matapos ipahayag ng Metropolitan Manila Development Authority
na magpapatupad sila ng 2 linggong dry run na magbabalik sa ruta ng mga provincial buses sa EDSA na nagsimula nitong Marso 24 mula sa alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Tayo na. Ayon pa kay Nazal, napakahalagang maibalik sa normal ang biyahe ng provincial buses sa EDSA dahil malaking tulong ito sa mga mahihirap na pasahero na wala namang sariling sasakyan. Ayon naman kay pasahero, co-founder Alan Yap, dahil naibalik na ang provincial buses sa EDSA, napakaraming mananakay ang tiyak na makikinabang lalo pat unti-unti nang nagbubukas ang ekonomiya at nasa lenten ras ang bansa. Ipanalo. Layon sa pasahero o ang Passengers and Riders Organization Incorporated, maikatawan sa Kongreso ang mga pasahero sa iba't ibang transportasyon tulad ng mga sasakyang pandagat, panghimpapawid at panlupa. Gayon din ang tricycle drivers and operators sa buong bansa na nila'y talagang hinagupit ng husto ng pandemya. Walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Thank you very much to my love Kim Lauren, who is watching right now. Hello. Supposed to be you're still sleeping, my love Kim Lauren. Ating Who is watching by live streaming, and of course to Lucel Piñones. Esther De Lima is watching right now. Esther De Lima, yes, that's good news, manay ko. And hello also to engineer Pat Moralio Pablo of Pasay City. hukat magpasya. And of course, it is a very good news na balik na ang pasahero, ang mga bus natin, lalo kitang mga taga Bicol. Sobrang hirap po ang dinanas natin. Just imagine yung gusto makauwi during those 2 years of pandemic. Talagang sobra. Hindi basta-basta kalamidad. Dahil ang kalamidad like volcan eruption. May ano lang yun po, may araw for how many days or months. But ang typhoon, itong typhoon natin na pag na-clear up na, pag nagkaroon na ng clearing, ang biyahe po ay dire-diretso na. Walang patayan at panggagancho. Pero ining pandemic na ining, sus Mariosep, na pandemic na ining ginawa sa atin. Talagang buong mundo. Ay hindi tayo buong mundo po sakit, naghirap. We sacrifice a lot for this pandemic. So, sana nga po, ining nagdadangadang. Dahil Semana Santa po, this Holy Week is fast approaching. So, we must be careful. Although, nasa level 1 na tayo, or sabi nga nila, wala nang level 0, magpasensya na po kita ang guidelines po, health protocol. We have to observe it so much. Kailangan pa. Kaya lang talagang sobrang tagas lang po ng talagang mga super hard-headed po, mostly of our Filipinos. Dito lang sa atin yan, only in the Philippines. Panatilihin sana natin ang paggagamit ng face mask. Because, lalo na yung mga nagko-commute, all those commuters, ini nga ning aki ko pinagsabihan ko, do you think na yung mga kasakay mo, full pack yung bus? Full pack yung bus. Kaya sabi ko sa kanya, although andi dito ka sa bahay, wala mo nang dikit-dikit ng todo. You have to use your face mask. Ating ipanalo ang laban ng Pero Manay Esther, hindi ka pumunta nung last Saturday. bago. Walang patayan. So ginawa nitong mga anak ko ay Jesus Mariosep. But anyway, I'm very thankful dahil gusto lang naman nila maging masaya ako. Una ang bansa. At sabi ko nga, ang tunay na birthday ko ay tomorrow. Pero now, Manay Esther, wala na tuloy. Dahil akala ko sa aga pa. Yun pala ginawa nila nung Saturday. Ayan, na-placing ako doon. Pag-asa. So, delivery advance, delivery gift. Birthday gift. Ang laban ng Pilipinas. Kaya lang po, talagang I'm very much thankful and thank you po dun sa lahat ng bumabati until now. Tayo na.
Kasi sabi ko nga, hindi ko, sabi ko, I will not celebrate my birthday. Just mag-ilaw po ako ng kandila and magsimba ng early morning tomorrow. Tumindig Dahil I'm still at my age. At that age, talaga pong, I am still super active pa po. Wala tayong, I am very thankful to our Creator, to our Savior, and of course, to everybody, and ako mismo. That at my age, I'm totally very much healthy. Yan nga sabi ko, wala akong iniinom na kahit anong gamot. Wala akong nararamdaman ng kahit ano. ating Talagang super healthy pa tayo. at pag-asa. I am very thankful that wala akong maintenance. I don't have maintenance. Yearly po ang aking executive check-up, so I know my health. Tunay na Just imagine, minsan nga ang mga nasa loob pa nga ng tiyan, namamatay na. sitwasyon. But me, so thankful of what is happening to me. Ang bansa, hindi China o Ghana. Masyado pa tayong malakas. Sana po. Yun po, it is my wish to tulungan po ako ng ating Creator na always healthy. Ibalik ang husay. Kailangan pa tayong magserbisyo publiko. Ganun siguro, if you're a public servant, binibigyan tayo ng good health. Ating ipanalo. Ayan po, ang medyo talagang very thankful po ako. Inuulit-ulit ko po, I am very thankful because of that my age talaga. Super senior na po ako. Ibalik ang hustisya kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig. We are still sick, kicking alive, di ba, Sir Jimson Oko? Ang iba dyan, 40 years old pa lang, ay naku, kadami-dami ng sakit. Ibalik 30 na at their 30, ano ba yun? 30s pa lang, puro na sakit. Kaya so thankful. Matuto kasi kayong magsadyos po tayo ngayon, especially this very soon coming Lenten season. At anyway, nasa Lenten season na nga tayo. ating ibalik. Ayan po, ilang araw na lang, mag-ano na tayo. Today is, 28 na. Semana Santa is fast approaching. So, siguro, Sir Jimson, mag-commercial muna tayo. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang porsyon ay ni hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pakikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigente. Magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko. Dahil kay Daday, hayay ang buhay. Hindi sa'yo yan. Maliit man o malaki, ang korupsyon ay korupsyon. Kapag hinayaan, sisirain nito ang kinabukasan ng bayan. Kaya maglakas loob sumigaw ng, Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan. hindi sa'yo yan. To report about corruption, please contact DOJ Action Center at dojAC@doj.gov.ph.
Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical. The widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry ang epektibong bulong sa katarata asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin malain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, ang tamang oras po alas 5:35 na po ngunya na pagkahapon. Yaon pa man din kita sa programang Bareta Aksyon asin Impormasyon, padagos po kita. Okay, ang programa pong inihatod pa sa Indo ni Susain, Sion Born, and of course ni Senator Laila de Lima, Kagawad Melnanda de Robles Moralio, aspiring for City Councilor. And of course ni Butchokoy Rex Oliva, aspiring for board member. And of course ni Rodolfo Jeff Tino, aspiring for City Councilor. And of course, hatod pa sa Indo kan Masusoy Spring Resort, dyan po lang ini sa San Isidro, kung gusto yung magpataw-pataw, magparigos-rigos, magpagurog-ginaw, ayan, just go to Masusoy Spring Resort. And of course, hatod pa sa Indo kan Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Tuding and Cheryl Castro Verde Aquiler. And of course, kan Mama Betty's Farm, owned and managed by Marisol Bunda. And of course, Lasa Resto Bar and Water Refilling, owned and managed by Let Fulton. And of course, kan Saranghe Motor Parts and Services, owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin Tess Gunawon Rason. And of course, to hello also to Steve and Edith Andalis. Nais nating sumulong ang I'd like to say hello and thank you for watching the program by live streaming. Kim Lauren of Canada, my love Kim Lauren, and Lucel Piñones, Esther de Lima, and of course Engineer Pat Moralio, Pablo. And of course, to those who are Monica Mirique of Limassol Cyprus, kay Lenlen and Melanie Mendoza. So, gusto kong ano sa na ini mga pinirmitaran na, lalo ini sa Legazpi, sa Albay, ini Simana Santa, na magsasagawa ng prosesyon. Pero, ang sabi nga, although araw kita kaya na medyo nasa level 1 na or level 0 na nga siguro, ingat-ingat pa rin kita.
We have to follow. We have to follow. We have to follow, ayan, the health protocol, especially the using of face mask. But sa pag-igdi ko nga ni Isos Mariosep, ini mga kabataan na siguro nag-pick up sila ng kanilang mga modules. Ang hirap po silang paintindihin kayo ni mga, you are a student. Mga estudyante kayo, nag-aaral kayo, pero you don't know how to follow any guidelines. Ha? No face mask already. Huwag po tayong pakakampante at baka pagdating ng isang buwan na naman after, bumagsak na naman ang so many infected with those pandemic. So, we have to follow the health protocols. Hand washing, kahit man lang itong face mask using. Ipanatili natin kung ako nga within 6 months to 1 year, kung wala nang infected, at least 6 months to 1 year, wag nating alisin ang face mask. Hindi yung ang nag-maintain lang ng face mask is those who are suffering from cancer. Hindi natin alam kung kailan tayo ririsbakan itong COVID-19 na ini. So we have to follow. Ha? Doon naman sa mga regarding naman dito sa election, ay nako po, maghinay-hinay naman po kita. Sabi ko nga kasuodma ay nung Sabado, yung mga nagbubuka-buka na yan dyan nakalalakas naman. Please lang, ilagay naman nyo sa lugar. Just early morning po, andyan na kayo. Kayo na po ang nanggigising ng mga residente. Wag naman ganun po dahil meron dyan nakatulog na madaling araw na. Meron dyan natulog hating gabi na. Hating mamatanga ng banggi. We have to be respect. Magrespeto po tayo. We have to respect ourselves, respect those na mga dinadaanan ng mga sasakyan ninyo na nagbubuka-bukakan sa indong mga kandidatura. Sabihan nyo naman ng mga drivers ninyo, those who are, yung mga may dala po ng mga sound tracking na yan. Yung mga mobile ninyo, ang laking disturbo naman po talaga, lalo tayaan kami sa highway. Please lang, dahan-dahan ninyo naman. Kung yan mga alas 7, mga alas 8 na, it is okay. Maghapon kayo hanggang alas 5. Pero when times na nagpapahingalo naman ang mga tao, respeto naman ninyo. Kailangan namin yun. Tayo, lalo na pa ako, I'm always pagod talaga. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Okay, obituary po. Hindi ko na naman nakuha yung full name ni Julianes. Pero po sa Zone 6 po siya, asawa po siya ni Marina Julianes. Namayapa na po, binawian na po ng kanyang buhay, ng kanyang hiram na buhay, ang asawa ni Marina, si Julianes nga po. If I'm not mistaken, from Buhi po siya. Ang sa iyang lubong po, gagigibo na po sa Miyerkules na po, ang lubong kayan. And ito pong saro na si Gregorio Nagrampa. Binawian na rin po kan sa iyang buhay. At may isa pang isang gadanduman na binawian ng kanyang buhay. Dahil ko lang nakuha yung mga full name. Pero aaramon ko yan sa aga dahil maduman ako sa samuyang barangay para makuha ko ang full name ninda. Dipisil po yan na ako na. Pero yun na nga, sinabi na nga po na talagang nasa mga binawian na sinda ng buhay. Pero hindi ko po alam ang detalye. So I would like also to say hello to Esther De Lima and of course to my love, Kim Lauren. Pilipino, kung nais natin ang And of course, ang mga satuyang kasamahan, sabi ko nga wala raw nagdadangog sa amin, pero imposible na ang aming mga technical, nasa technical ay magdangog. Ayan pong laging nandiyan, pinapanood na live streaming nagdadangog si Sir Jimson Toriano Oco, ang aking love na si Muhammad Abmanan. And of course, si Alice Maestrado. Itong mga nagdadalamhati na pamilya Larisma po. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Mayroon akong mga babasahin dito itong mga dispatch ni Senator Laila de Lima. Dapat binabasa ko para naaraman kan mga tao kung ano talaga ang ginigibo, kung ano ang dapat gibuhon ni Senator Laila de Lima. Ayan, may isa po tayong dito. Teka po. Maayos na sitwasyon, maulad na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat
Hindi ito robo. Ito, may reaction po dito. Last digit siya, 7469. Grabe man po ang mga sound system. Ayan po. Grabe man po ang mga sound system, kadi mga politiko. Lapong kusog ka mga sound system. An po mga gurang na nag-iilang, nasisindakan ka mga sound system nira. Ayan po. Ata nagtuturog, mga gurang, masupugman ka mo. Ayan na nga sinasabi ko eh. Ito na. Grabe man po. Kan kusog ka mga sound system ka mga politiko. Respeto nga po. Araw nga ni kaini, mga gurang na may helang. Mga may sakit na mga matatanda. Nasisindakan. At ang mga nagtuturog-turog, nasisindakan. Yan po ang sinasabi ko. Ating ipanalo. Tako nga ni Iyuman, perwisyo yung dakulang perwisyo po. Dahil man hindi pa kakusugon, lalo when it ka sa bagay kasi, tinutuyo man talaga na maging makusog po sa mga tapat ng mga residensya. Kasi nanggigising po sila, alam nyo po mag-soundtracking kayo sa hindi. Kung iboboto kayo ng tao, iboboto po kayo. Dahil bako man yan nahihiling o bako man yan nadadangog sa mga soundtracking ninyo. Nakikita yan si trabaho ninyo. Nakikita yan kung paano kayo magsakripisyo, kung paano kayo dumadamay sa mga konstituente, kung paano kayo, lalo itong mga elected na, itong mga inconvenient. Hindi ito robo. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Ayan na, sabi nung reaction yung mga gusto mag-react, andyan po ang ating new RPN text line 0948-241-7675. Ang liwanag ng bukas, tayo na lumaban, ibalik ang hustisya. Kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Okay, gusto ko ining Republic, Senate resolution ni Senator Laila de Lima. Ang hustisya at pag-asa. Robredo's leadership through unifying force that PH needs. Ayan ang sabi ni Senator Laila de Lima. Re-electionist Senator Laila de Lima maintained that presidential aspirant Vice President Leni Robredo's victory in the May 9 national elections is the true unifying force that the country needs. Ito po ang toong let's unite the whole country. Wala pong iba yan na makakapag-unite ng buong bansa natin. Kung di, wala pong iba ang ating aspiring for president, ang ating pangbato na mayo pong iba kundi si Leni Robredo. Senator Laila de Lima, who is seeking re-election under the Robredo Pangilinan ticket, said the backing that Robredo received from former administration officials only highlights the overwhelming support and high level of trust of the people for her. Ating ipanalo. So, confident po ang ating senadora na complete faith in VP Leni's judgment. She got this far without having to compromise her values and principles. That being said, the continuous defection of former administration allies through her camp can only be attributed to the power of VP Leni's vision for our country and the momentum of her ascension, she said in a statement posted on Twitter. Yan po, sabi ni Senator Laila de Lima. Ang nagtatanong po, paano daw nagkakaroon ng mga mensahe si Senator Laila de Lima? Ang kanya pong staff nagpupunta po sa kanyang detention house. Kinukuha po, nagdadala po siya ng dyaryo ng mga latest news, update news kay Senator Laila de Lima. So, yan po ang binibigyan reaction ng our very own Senator Laila de Lima. Kaya po, ang sabi ko nga sa inyo, wala siyang kahit anong gadgets, walang radio, walang television, only papel lang at ballpen, lapis ang kanyang armas para makapagmensahe siya, para maipaabot niya sa mga kanyang mga supporters ang kanyang hinaing, ang kanyang advokasya, bakit she is still running for senator. So, suportahan po natin si Senator Laila de Lima na maibalik
ang hustisya at ang human rights. Wala tayong ibang dapat gawin. Ibalik natin si Senator Laila de Lima sa Senado. Iboto natin Senator Laila de Lima and VP Leni Kiko Pangilinan. Hustisya kung nais Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez, a former House of Representatives Speaker who has been an ally of Mr. Duterte and his party, Partido Reforma, endorsed Leni Robredo in the President's home region last March 24. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. So, Alvarez reportedly apologized to Robredo for the things he may have said against her in the past years. It can be recalled that Alvarez also maligned and vilified De Lima in the past, linking De Lima to the alleged illegal drug trading, which the senator firmly and consistently denied. Yes, bakit ngayon ka lang lumabas? Pambihira talaga ini si reforma nitong si Ali ni Robredo na ay ni Duterte na si House Speaker. House Speaker pa naman. But anyway, Pantaleon Alvarez, but anyway, at least po, nakilala niya ang kanyang sarili para lumipat at suportahan ang ating pambato for President Leni Robredo and VP Kiko Pangilinan. And of course, to our very own Senator Laila de Lima. Ito na nga po. He recalled that Alvarez maligned and vilified De Lima in the past, linking De Lima to alleged illegal drug trading, which the senator firmly and consistently denied. Hanggang ako na po nagsasabi sa inyo, kung meron man nakakakilala kay Senator Laila de Lima, walang iba po yon kundi kami na mga karugtong kansayang buhay. Ever since pagmula pang pagkabata up to the present, we are the ones who knew most about Senator Laila de Lima. Ang sabi pa ni Alvarez, the country after God always, may we all be blessed with a gift of transformation. Ayan po. Unmistakably, this groundwell of support shows the high level of trust in VP's Leni Robredo person and her brand of leadership. People simply feel safe for themselves and for the country under the Leni presidency. Dahil yan po ang sabi ni Senator Laila de Lima. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipinas. Again, Senator de Lima also among youth's top senatorial picks and mock polls. Thanks them for the support. Ang hustisya, Re-electionist Senator Laila M. de Lima is grateful for being included in the preferred picks of students for senatorial posts in the mock polls conducted by several schools and universities in the country. Senator de Lima, who is seeking re-election under the Robredo Pangilinan ticket, thanked the youth for standing by her and seeing through the lies thrown against her by the government. Ayan po, nakikita na po nitong mga youth kung ano yung mga itinapon sa kanya nitong present administration. Laila de Lima is very grateful to the Filipino youth for their support, for their re-election bid through their responses and recent school university-led senatorial surveys. Sa kabila ng mga fake news at walang tigil na kasinungalingan, laban sa kanya, laban kay Senator Laila de Lima, nananatili silang mulat sa katotohanan at kasamaang lumalaban para sa hustisya at mabuting pamamahala. Yun ang sabi ni Senator Laila de Lima. Notably, de Lima has made it to the Magic 12 of the most polled surveys
conducted in different schools and universities in the country, with the students as respondents. So, thank you mga youth. Senator Laila de Lima was part of the top 5 among senatorial bids in the mock elections conducted this year by the La Salle College of St. Benil Polytechnic University of the Philippines, which is the PUP, Santa Mesa University of the Philippines, Diliman, and UP Mindanao Philippine Normal University System, Xavier School, San Juan, Novali Campuses, and Rizal Technological University. She also made it to the top 5 in the mock polls conducted by the Nueva Ecija University of Science and Technology, West Visayas State University Main Campus, 4 of Central Bicol State University of Agriculture, Far Eastern University High School, Ateneo de Iloilo Senior High School, Lyceum of the Philippines University Manila, and University of Nueva Cáceres, which is our very own. Aside from this, Senator De Lima, Laila De Lima, was also among the preferred picks for senator of students from Cebu Normal University, Cagayan State University, Andrews Campus, Divine World College of Calapan, National Teachers College, and Mindanao State University, General Santos and Iligan Institute of Technology, among others. So, Senator Laila De Lima from Bicol said she is optimistic that more and more idealistic and energetic young people will enlighten and encourage people to vote for deserving and competent leaders in the upcoming polls. Our youth can make a difference by influencing more Filipinos to elect candidates who are patriotic, capable, and independent-minded. Yung ipaglalaban ang Pilipinas, ang Pilipino, yun ang sabi niya. Yun ang ilagay natin, ibalik natin sa posisyon sa darating na eleksyon, Mayo 9, 2022. Iboto natin ang mga patriotic, candidates who are patriotic, capable, yung mga kapable po, independent-minded na hindi po magpapa-impluensya sa mga diktador. Yung ipaglalaban ang Pilipinas at ang sambayanang Pilipino. Ang panawagan nga po ni Senator Laila de Lima sa kabataan sa darating na Mayo sa pinaka-critical na eleksyon sa ating bansa. Piliin natin ang magbabalik ng hustisya, mabuting pamamahala, katotohanan at demokrasya. Yun po ang panawagan ng ating kakamping, kasama po our very own Senator Laila de Lima. Sa darating na Mayo po, ang pinaka-critical na eleksyon. Alam natin po yan. Dahil natakot na tayo for the 6 years. For the past 6 years po, puro tayo walang karapatan. Walang hustisya, walang human rights. So sa darating na Mayo po, ipinapaalala sa atin lahat. Or, we must be aware, we are the electorate, we are the voice of our nation. Ibalik natin ang hustisya, mabuting pamamahala, sa katotohanan at demokrasya. Sa social media naman, tahanan, paaralan o kalsada. Masigasig ninyong labanan ang fake news. Piliin natin ang tumitindig para sa kabataan at para sa bayan. Yan po ang pinaka-advokasya ng our very own Senator Laila de Lima. Senator Laila de Lima, the most prominent political prisoner under the Duterte regime, maintained that her focus should she win her re-election bids
is to further advance her foremost advocacies, including social justice. Human rights, yun po ang pinakang number 1 advokasya ni Senator Laila de Lima. Maibalik ang justice, ang hustisya sa ating bansa. Maibalik ang human rights, ang good governance, and the rule of law, while holding the Duterte regime accountable for the thousands of killings, corruptions, and other abuses. Yun po ang mensahe. Yun po ang gustong mangyari o advocacy, the most yun ang pinakaunang advokasya ng ating very own Senator Laila de Lima na maibalik sa Senado. Lalo na yung mga 40 beneficiaries po, paulit-ulit kong ibinabalik sa inyo. Paulit-ulit kong ipinapaalala sa inyo. You have to support Senator Laila de Lima. Ibalik sa Senado, tanganing meron tayong tagapagtanggol na mga nasa pinakalaylayan, which is the most affected of this mga kalukuhan. Itong pagpatay sa mga kasaragitan. So, yun lang po sa ngayon. Ang programa pong ini ay hatod po sa inyo ng the main sponsor, Succession Born, Senator Laila de Lima, Melnanda de Robles board member, Butchokoy Rex Oliva, iboto po natin ulit. And si Rodolfo Jeff J. Poitino, ilagay man po natin sa City Councilor. Masuso Spring Resort. Hello to all my family and of course to itong sa aking apo na talaga namang sige sana you are listening right now, si Isabel Jewelmina Gaspe of Cavite City. Okay, Lord. Kulang po talaga sa tuyang oras at sa tuyang po mga nakaibanan, and thank you for all those nag-live streaming na hindi ko na po nabati, and those who are listening from their transistor radio. Maraming salamat po sa inyo lahat. And of course, ang sa technical, si Sir Jameson Torian Oco. Andyan man po sa information si Aldrin Orlanda. And diyan man po duman sa transmitter si Sir Felix Lagrimas and si Jimmy Guanzon. At siyempre ako po ang sa inyong kaibanan, everyday Monday to Friday, alas 6 hasta alas 7 nin pagkabanggi. Mayo pong iba si Kagawa del Madilim Magas pinagsasabing, thank you. God bless us all. Stay safe always. Bukas tayo na lumaban, ibalik ang hustisya.